My name is Isa and you're watching my channel. At kung bago ka lang sa channel na to, don't forget to give me a thumbs up, subscribe, click the notification bell, and don't forget to share. So, may mga nagme-message sa akin na mga nilang aking mga kaibigan at nagtatanong kung paano nga ba ang tamang pamamaraan ng pagkikilay. So today, wala tayong ibang gagawin kundi ang basic na pagkikilay or kung ano ba yung tamang pamamaraan ng pagkikilay. So, mag-foundation lang ako and I'll teach you one by one kung paano ba ang pagkikilay. And I'm back! So, nakapag-prep na ako ng skin, which is nakapag-moisturizer na ako, primer, and may foundation routine. So, gagawin ko na lang ngayon ng mag-baking. Kung bakit ako nagbe-baking? Wala, trip ko lang. Basta, uso daw yung baking. Sa pagkikilay, laging tatandaan ang tamang daan. So, ang gagamitin lang natin yung pangkilay ang forever favorite ng mga mudra natin. Any pangkilay. So, I'll be using this eyeliner which is tigta 10 pesos sa bangketa. Actually, nagmahal nga siya. 15 na siya ngayon. So, tatasahan mo lang siya ng buong husay. After mo siyang matasahan, ngat-ngatin mo ng maiba. Ang ina ka, malamang mag-apply ka na. So, ang kailangan mo sa pagkikilay ay ang angled brush. Which is ganito itsura ng angled brush. Ayan, medyo manipis. Tapos, spoolie. Ang spoolie gagamitin natin para i-brush yung kilay mo ng maayos. Kumbaga sa buhok, bago ka mag-style ng buhok, di ba kailangan suklayin? So, suklayin mo lang muna siya. After mo siyang maisuklay, get your eyeliner, which is yung very mamahalin nating eyeliner. Mag-start ka dito. Yan yung magiging palatandaan mo. Tuldok lang. Yan yung magiging palatandaan mo kung saan ka mag-start. Kasi yan yung magbibigay ng illusion na mataas ang nose bridge mo. Okay. So, watch me whip, watch me nini. So, mag-start ka lang dito sa baba. Diba, naisukat mo ng ganyan. Start ka dito sa baba. So, na-drawing mo na yung lower part ng kilay mo. At kung medyo mapapansin mo medyo i-mark ko na siya dito. So, ang next na gagawin mo para makuha mo yung dramatic look ng eyebrows. Saka, eto sa atin lang, huwag ka na maingay. Nung nakaraan kasi nag-aahit ako, nagkamali ako ng ahit. Nakultapan ko to dito. Nung inaahit ko na yung ibabaw. Kaya kung mapapansin mo, ang baba nito, ayan na yung putang inang yan. O, di ba may kultap? Hindi mo namang gigil. So, anyways, after mo mailagay yung pinaka-lower part, mag-start ka dito sa dulo. Yan yung magiging pattern mo kung saan ka gagawa ng triangle. Kita mo na si triangle? Oh. Di ba may triangle na? Yan na yung susundan mong part, pero hindi mo siya isasagad dito sa part na ito. Dahil ganyan na siya, drawing ka lang ng straight line. Ayan, hanggang dyan lang. Hanggang dyan lang ito drawing mong kilay, hindi mo na siya itatapat dito sa first na pattern na ginamit natin. And from there, mag-shade ka na ng gitna. Kasi diba, na-drawing mo na yung ibabaw, yung ilalim. I-shade mo na lang siya sa loob. So, after mong may drawing na, na-shade mo na siya, na-drawing mo na yung shape na gusto mo, get your angled brush. Ito ang sinasuggest kong gamitin, saka most of the makeup artist naman, ito talaga yung ginagamit. Yung shade mo dito sa gitna, ipupull mo lang siya
papunta dito sa tapat nito. So, watch. Kita nyo, nag-feather siya, pero at the same time, hindi nawawala yung shape niya. So, ngayon mo lang, after mong gawin yan, i-blend mo na siya dito. Para lang mag-darken yung brush at maibalik mo siya ulit dito. At kung natatakot ka na baka magkamali ka, marami naman tayong pagkakamali sa buhay at huwag kang matakot na ulit-ulitin ang pagkakamali as long as marunong ka magsisi. Kung ano mang kinalaman sa pagkikilay na hindi ko rin sure. Ayan. So, gagawin mo na lang sa kabila yon. Ito pa, trickiest part. Kasi marami ako naririnig na hindi pantay yung kilay ko. Girls and boys and gays and tombies and everything. Lagi niyo tatandaan na ang kilay are supposed to be sisters, not twins. So, kailangan magkapatid yung kilay pero it doesn't mean na kambal. Kasi mahirap talaga pantay, girl. Basta kailangan identical sila pero hindi mo kailangan siguradong pantay kasi minsan ang awkward din. So, gagawin ko lang yung kabila kong kilay. No? Yes. Siguro I'll just... Yes. Come on. Nakapagkilay ka na rin ako sa kabila at kung mapapansin mo talagang hindi talaga siya pantay. Pero as much as possible, identical naman sila. Magkamukha naman sila. Diba? So, katulad nga ng sinabi ko kanina, ang kilay ay magkapatid, hindi sila kambal. So, katulad mo at ng kapatid mo, hindi naman kayo magkamukha, girl. Hawig lang. So, from there, using your angled brush, ipo-pull down mo lang to sa nose line mo or sa bridge ng nose mo para magkaroon ng illusion na anak ka ng kano at yung ilong mo very much pointed. So, ipo-pull down mo lang siya. Ibababa mo lang katulad ng pagbababa mo ng panty mo sa harap ng jowa. Just fingers. Tandaan, ang ginamit kong pangkilay ay tig-15 lang. Walang magic na nagaganap, yes. And get your foundation or powder. Lagay ka lang dito sa gitna. And that's how I do my eyebrows. Salita bang eyebrows? Well, that's how I do my eyebrows. So, papakita ko na lang ito sa ating montage. Okay? And yun na nga guys, so this is my eyebrow routine. So, after, mapapakinabangan mo to kasi lalo pa ngayon na lagi tayo nakamas, no? Lagi nakaganon. So, at least kahit papaano, pag nakita nila tayo, ay shit, buhay yung kilay. Saka alam ko naman maraming katulad ko dyan na hindi makalabas ng bahay na walang kilay, girl. Kita nyo naman yung layo ng itsura ko ng kilay ko kanina. Cut mo yun ha. Kakaya. So, maraming salamat sa lahat na nanonood. And don't forget to give me a thumbs up, subscribe to this channel, click the notification bell, and please, i-share mo. Pasikatin nyo naman ako, girl. Gawin nyo naman 100 yung mga subscribers ko. Ilan na lang kayo nanonood. So, maraming salamat sa lahat na nanonood at nagtyaga. So, that's all. And I thank you. Don't forget to be pretty and be happy.